Shalom, Mashlam Kem! Heto na naman ang inyong Inday, Inday Maroni. And welcome to my YouTube channel. Kung bago ka sa aking channel, ako pala si Inday, ang isang caregiver sa Bansang Israel. So for today's vlog, isishare ko sa inyo yung mga inihahanda kong pagkain para sa aking alaga. Kung paano at kung ano yung pinapakain ko sa kanya sa araw-araw. Magsimula na po tayo, wag na natin patagalin pa. Let's get started! Puro to mga kainday. So, heto ang almusal ng aking alaga. Meron tayong... Mga kainday, meron tayong itlog, tinapay and cheese sa vegetable salad for this breakfast morning. Shalom mga kainday! Ito ang lunch ng aking alaga, ang green peas. Green peas siya, ibinabad ko siya ng 5 hours and then pinakuluan ko ng konti. Tapos, ibinlender ko siya. And then, nilagyan ko siya ng, um, tawag dito, tapuak adame. Tapuak adama, patatas. Nilagyan ko siya ng patatas. So, ayan ang kanyang lunch. For today, yan ang kanyang lunch. Shalom mga hinday Today is Monday. Ang breakfast ng aking alaga ay pita. Ang tawag dito ay pita. At ito ay palaman. Sumsum -sum ang tawag niya dito sa palaman na to. Yan ang kanyang gusto ngayon. Yung pita isasawsaw niya lang dito kaya meron tayong ganito. So, ayan muna ang kanyang breakfast para ngayong araw ng lunes Lihit raot! Ayan mga kainday, ang lunch ng aking alaga. Ito ay, ang tawag niya dito ay matit. Matit ang tawag niya. Hindi ko alam sa iba kung ano ang tawag nila dyan. Ito ay soup na baka at saka yung tinatawag na pita. So hindi nga mahilig mag Ores, ang Ores hindi mahilig mag rice ang mga tao dito, lalo na alaga ko. Hindi talaga uso ang rice sa mga Israeli. So ito ganyan, pag may soup sila, ang laging partner ay tinapay. Ayan, ready na siya. So malambot talaga yung beef niya, malambot talaga siya. Ayan. Okay. Okay. But, uh, bon, para sa araw ng Tuesday, ang breakfast niya ay avocado at saka egg at saka mayonnaise at saka isang bread. Pang breakfast lang. Mamaya, i-share ko sa inyo kung ano naman yung para sa um, araw katsuhorain niya. Yung para sa lunch. Bye! Ay, mga kainday ko, gumawa ako ng avocado itlog sa mayonnaise. So, imamas mo lang siya para maging ganyan tapos itong tinapay. And then, bibigyan ko lang siya ng juice mamaya. So, Shalom! So, lunchtime na. Ang papakain ko sa alaga ko ngayong lunch ay marak brokol at saka tapuak adama. So, heto siya. Siya mga hainday, marak brokol at saka tapuak adama. Para siyang brown rice. Tapos, ah um, patatas lang. Tapos nilagyan ko lang nung Hawaii at saka marak off nila. So, ayan lang ang lunch ng aking alaga for today. See you tomorrow! Shalom! Okay, Tom. So, today is Wednesday. Magre-ready tayo ng breakfast ng aking alaga. Um, gagawa lang ako at babalikan ko kayo. So, ayan mga kainday, meron tayong vegetable salad. Um, ito ay lettuce, kamatis, pipino, at saka bell pepper. Meron tayong juice kasi gusto niya pag umaga ay juice. Meron tayong bread at saka cheese. So, mamaya, i-share ko ulit sa inyo kung ano yung pang lunch niya. Pero, meantime, ito muna pang breakfast niya. See you later! Bye! Hilihi, trot! So, ayan mga kainday, lunchtime na ng aking alaga at ang aking nihandang pagkain ay spaghetti. So, simping-simple lang ang spaghetti, sibuyas, bawang, am um, tomato sauce, at saka at saka baka. Yun lang yung sawd niya. Alang iba, kundi yun lang, asin, paminta, at saka yung seasoning lang nila. So, magre-ready muna ako ng pagkain ng aking alaga at babalikan ko kayo. את mga kainday! Kamusta kayo? So today is Wednesday. Ang breakfast ng aking alaga ay habitao scramble egg with bread. So mga kainday, ito ang breakfast ng aking alaga. Um, bread sa ha scrambled egg sa ha given so ayan okay ni Redi para sa kanya beta von Shalom mga hinday. Today is Thursday lunch na nangalaga ako. So, ang hinanda ko na lunch para sa kanya ay Eto. So, para sa lunch niya, meron ako mashed potato. Ito ay isang maliit lang na patatas. At meron ako french fries. Kasi hindi nga siya nag-rice. So, ayan ang kanyang lunch for today. Aba! Aba! Shalom mga kainday! Today is Friday. Every Friday, ang almusal ng aking alaga ay... So, ayan mga kainday. Tuwing biyernes ng umaga, every Friday, ito ang almusal ng alaga ko. Um, ang tawag dito ay lahok. Lahok ang tawag ng alaga ko dyan. Ang kapartner niya ay kamatis na ginadgad or ang tawag ng alaga ko dyan ay reseg agbanyot. banyot. So, hindi ko alam sa iba kung anong tawag dyan, pero ang alaga ko, yan yung tawag dyan. So, ayan mga kainday, every Friday yan ang almusal ng aking alaga. Betabo na ba? Shalom mga kainday! Oh, so ngayon ay lunch time Ang lunch ng aking alaga ay Snitzel, Lahem, and Salad So ganyan lang ang kanyang lunch ngayon Dalawang slice ng Snitzel, Chicken yan, Chicken Bread, sa Salad So ayan muna For today's menu Shalom! Today is Saturday. Shabbat shalom! At ito ang aking niready. Bye! Today, Saturday, ito yung almusal niya. Um, 11 na. Ah? 11 a.m kasi galing siya sa church. So, bawal, bawal niya makita yung apoy pag Saturday kasi bawal magsindi. So, ako naman, habang wala siya, iniinit ko. So, maya-maya, padating na rin siya. Kaya, babalikan ko na lang kayo ulit. Mamaya, pag lunch na. Bye! So, yan mga hinday. Napanood niyo yung breakfast sa yung lunch no aking alaga. Kung napansin niyo ay walang dinner. Kapag dinner, ito yung mga karaniwan niyang kinakain. Meron tayong cottage. Meron tayong Madan. Meron tayong Eshel, ah, siya Menet. Meron tayong Eshel. Tapos, meron tayong takina, Meron pang iba. Meron pang Salad Hasilim, Cottage Lavana. Iba-iba. Madaming klase ng cheese na kinahain niya kapag gabi. So, ang paghahanda ng pagkain ng alaga ko, bago ko siya i-ready, tinatanong ko siya. Aba, ano ba gusto mong pagkain? Pag sinabi niya, ano ba yung lulutuin ko? Sasabihin ko sa kanya. Pag sinabi niya na ayaw niya nun, hindi pa naman luto. Hindi yun yung ipapakain ko. Ano ba gusto mo? Sasabihin niya kung ano yung gusto niya, yun yung lulutuin ko. Kasi mahirap na ipilit mo yung gusto mo sa ayaw niya. Hindi mo siya pwedeng pilitin na kainin yung ayaw niya number one rule, number one rule na hindi hindi mo siya pwedeng pilitin yung alaga mo. Hindi mo hindi ko siya pwedeng pilitin na kainin niya yon kasi nga ayaw niya. Bawal yon. So Madali lang naman i-handle yung alaga ko sa pagkain. Pag sinabi niya na ganito yung gusto niya, okay na. Pag niluto ko yun, okay na. Ganun lang siya. Mahalaga na tanungin mo yung alaga mo kung ano yung gusto niyang pagkain kasi mahirap na natoto effort ka eh ayaw niya pala ng pagkain na yon ngayong araw eh sayang yung effort mo di ba so ayun madali lang kasi dito sa bahay kailangan matutuhang magluto kasi kami lang dalawa dito nung nung alaga ako wala namang iba pero minsan nagdadala ng pagkain yung mga anak niya yun yung pinapakain namin dalawa so ayun hindi naman mahirap na pakainin yung alaga ko. Hindi naman siya mahirap. ako kumakain kasi siya nang luto ko talaga. So, ayun mga kainday. Sana kahit pa paano ay may nakuha kayong idea ng realidad ng buhay ko dito as caregiver. Saka, yung mga pinapakain ko sa kanya, kung mapapansin nyo, iba-iba. Kasi, hindi ako pwede magluto ng marami. Pang dalawa, tatlong araw, hindi pwede. Kailangan konti lang kasi hindi pwedeng ulit-ulit, ayaw niya ng ulit-ulit. Sa akin, okay lang na iba-iba lagi kasi yung kinakain niya, ganun din yung kinakain ko. Okay lang na bago araw-araw kasi wala naman din masyadong mahirap na gagawin kaya okay lang na araw-araw ako -araw magluto. Ayaw niya ng pagkain ngayon, pagkain bukas. Ayaw na ayaw niya ng ganun. So, ayan mga hinday, sana ay may nakuha kayo kahit konti sa realidad ng buhay ko dito as caregiver sa Bansa Israel. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. So, ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Please like, comment below, and pakishare mo na doon. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channels, please do subscribe and click the notification bell para laging uh, updated sa mga i upload kong video dito sa buhay ko as caregiver sa bansang Israel. Ito ang realidad ng buhay ko as caregiver dito bilang isang dayuhang manggagawa sa bansang pinagpala. Ligit Thank you for watching! Todara ba! Yom to! Shalom lahem!